Maya pa oras kabalen. Kayang tabing mabilog ng persa ng GNN TV44 Pampanga, pagyela rin mga panahon at lokal istoryang dapat sumabalo, kapabilatan ng garantisado, kumpleto ang pambalansing informasyon. O rin po rin balita may kalap gining Huwebes, February 20, 2024. Yako po'y Benny Ginto at ini in News Force, Pampanga. Alagpasanan ng PhilHealth Region 3 ng kayang target collection para kimbanuang 2024. Pagkamalwan tamo yung datos kay report ng Patricia Mamang. Peg maragol ng Philippine Health Insurance Corporation o PhilHealth Region 3 na alagpasane ang kayang target collection inyang banwang 2024. King report ng Darius Manalo, ang Head of Collection Section B ng PhilHealth Region 3 at Chief Social Insurance Officer, ikwaya ing lagpas at target collection inyang milabas sa banwa. Imbis na 10.4 billion pesos, tuklo king migit 10% ing sobra king asahang alagang alikom. Pepa siyag na iting Manalo kayag naning kapihan sa bagong Pilipinas ng Philippine Information Agency o PIA Central Luzon inyang February 18, 2025 king Green Manor, San Fernando, Pampanga. For the collection highlight, actually the 2024 collection performance of Regional Office 3 is a very good one. No? From the 10.4 billion na collection target po natin, we were about to collect more than the 10% of the collection target pa. It is more than 10% of the 10.4 billion. King dato sa pepalwal ning opisyal, kareng 11,679 na pribadong kumpanya may kakolektayang 6,234,579,000. Samantala, 22 employer amita lang ating delinquency cases nung nukarin may ka-recover 2,962,611 iba't kareng kaso na ali mag-remit kontribusyon. Balaos na namang pasik na nga ning ahensya in karelang collection efforts bang asiguradong mas marakala Pilipino at empleyado ing makinabang kareng benepisyong yampang ning PhilHealth. Ako po, Patricia Bamangon para king News Force, Pampanga. Balitang tutuking balen, susunod. Libreng training kareng nyayaliwang digital skills ing yapang dareng aduang organisasyon. Pakimalwan tayo iti report ng Patricia Mamang. Magandang balita para sa mga nagnanais matuto ng Artificial Intelligence o AI, web development, digital literacy, basic computer skills, advanced technology training, tech for small businesses, cybersecurity at iba pang makabagong teknolohiya. Sa ginanap na News at Use ng Pampanga Press Club o PPC sa Park-In by Radisson Clark, ipinakilala ni Demos Punsalan, isang Kapampangan na founder at president ng California Technological Care o CTC sa Silicon Valley at Harry Rivera ng NL Outsourcing International ang kanilang proyekto na magbibigay ng libreng tech training sa piling komunidad. Role na ng CTC is to provide access to technology and education. Ito pong train me, hopefully after the training, they can land a job. Yun ang package, training to employment. Ayon kay Punsalan, layunin ng kanilang non-profit organization na CTC na bigyan ng pagkakataon ng mga kabataan at residente mula sa grassroots communities na walang gaanong access sa computer at digital resources. Sa pamamagitan ng pakikipagtulungan sa EEOI, sisiguraduhin nilang maipapaabot sa mas maraming Pilipino ang kaalaman sa mga umuusbong na teknolohiya. Target tamo ang underserved communities para makapag-level naman karetang atinan. Imagine, yung computers, they cost like $3,000. Yung mga nasa grassroots, they cannot afford that. Sa pamamagitan ng proyektong ito, aasahan ang mas maraming tech-ready na Pilipino na maaaring makipagsabayan sa global workforce at makalikha ng mas maraming digital innovations. Kung access kareng technology companies, no? So itong contribute ko kay Kapampangan. Sa loob ng 26 years, naging advokasya na ng organisasyon na CTC ang tumulong sa mga komunidad na salat ang resources at access sa modernong teknolohiya.
Ako po, Patricia Mawangon para King News Force, Pampanga. Balitang tutuking balen, susunod. Mayayakit ang pamisasan netong ning komunidad ng Chevalier School kayaglaning selebrasyoning pagdiriwang 2025. Kakatang silipan ang kick-off activity na reti, king report ng Patricia Mamangon. Masaya at puno ng sigla ang pagsisimula ng 5-day founding anniversary celebration ng Chevalier School sa Angeles City na may temang Igniting Legacies, Building Communities. Formal na binuksan ang pagdiriwang sa pamamagitan ng isang banal na misa na sinundan ng iba't ibang aktibidad para sa mga kabalyeros, ang tawag sa mga mag-aaral at alumni ng paaralan. May mga booth, rides at iba't ibang paligsahan tulad ng Quiz Bee, Battle of the Bands, Painting Contest, Dance Contest, Declamation Contest at cultural presentations na nagpapakita ng talento ng mga estudyante. Maliban kitang academic na bibigyan ng school, mamiyatamong activities parang karang kaya katamong estudyante, para karang kaya katamong bisita, para apakit ng makanano yung kasanting yung pamilya at komunidad na ni Chevalier School. Miyayaliwang aktibidad, miyayaliwang pamangan, miyayaliwang contest, miyayaliwang rides yung pwede dang puntalan para mag-enjoy la po kaya kaya katamong pagdiriwang. Ayon kay Reverend Father Richard Montaner, ang rektor ng paaralan, ang selebrasyon ay isang patunay ng pagkakaisa ng buong komunidad mula sa administrasyon, guro, magulang, estudyante, alumni at mga stakeholders. When it comes to unity, it's there, no? Solidarity, one with one another, with God and with creation. That's why we emphasize here the integrity of creation. And of course, it's part of being Christ-centered. As a school, as a Catholic, that's our identity. Isa sa mga pinakahihintay na highlight ng selebrasyon ay ang concert night sa February 21, kung saan tampok ang Sunkiss Lola at This Band. Pinasalamatan naman ng PTA Board ang Chevalier School sa patuloy nitong pagpapatibay ng mga mahahalagang pagpapahalaga sa mga estudyante na nagsisilbing gabay sa kanilang paglalakbay sa buhay. The reason why my children are here, it's because it made me who I am today. Number one niya po kasi in value na po na ng Catholic education. Instill niya po kaya kayo ituro na ka, alimu ketang pang literal na edukasyon, pero pang keta pong kaya katamong as a anak na ning Ginoo. Ang selebrasyon ay nagsimula ngayong Miyerkules, February 19 at magtatapos sa Linggo, February 23. Ako po, Patricia Mamangon para King News Force, Pampanga. Balitang tutuking balen, susunod. Atin pa mga paling balita, kin pa magbalik ni News Force, Pampanga. Panandamaning El Nino. Kung toro papali o mitatasing temperatura, daragul mo naman ing pamangailangan king kuryente. King daragula demand king kuryente asang kaning paning pamangamit kareng appliances kalupaning aircon, freezer at refrigerator. Asahan tamo naman na siguradong tuki ing kimot ning presyo ning kuryente amani batan king wholesale electricity spot market. Inya naman papaganakan ing Sfelapco kareng hanggang consumers ing paniguradong pamagbayo ning konsumo at presyo ning kuryente balang kilowatt hour. Manatiling makayantabe king kaya kaming Facebook page para kareng latest advisory. Beto nga paganaka, ibat king Sfelapco. Ako ay isang Anghelenyo. May determinasyon at dedikasyon sa bawat aksyon. Masipag, tapat at handang maglingkod. Sa oras na dapat. Makatao at may paninindigan. Malikhain at may inisyatiba. May puso para sa masa, handang protektahan ang kapaligiran. Para sa kinabukasan.
Ako ay isang Anghelenyo. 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 Handa ako para sa lungsod. Buong pusong maglilingkod sa inyo. Hindi pa rin balitang dapat tamong tutukan. Kaya kata namang silipan impe kabayong Japanese restaurant king on the spot feature ng Patricia Mamangon. From the food capital of Japan to the culinary capital of the Philippines, dumating na sa SM City, Pampanga ang Churumaru Udon Tempura, ang first branch sa Pampanga at 7th sa Pilipinas. What makes Churumaru successful even in Japan is the freshly made noodles on the spot, which here in front, ayan, sa entrance pa lang, ang isino-showcase namin yung fresh ang gawa ng noodles. Just like rice. Pag sumasarap yung rice, sumasarap na lahat, all the rest yung ulam. Dito naman, our noodles is fresh. So, that's the, it's not a secret. Basta fresh. Ang Churumaru Udon Tempura ay isa sa mga pinaka-successful food brands ng Fujio Food System Company Limited Incorporated ng Osaka. Dahil sa lakas ng hatak nito, umabot na ito sa halos 700 branches sa Japan at abroad. At ngayon, nasa Pampanga na nga. Bakit nga ba dapat i-try? Hindi instant, hindi pre-made. Ginagawa mismo sa kanilang open kitchen ang fresh udon araw-araw. At kung patok daw sa Japan, sure na patok rin sa panlasa ng mga Kapampangan. Kung namimiss mo ang Japan o gusto mo ng first-time experience, this is the place. Kung mahilig ka sa creamy, rich, at spicy flavors, itong beef curry ang perfect sa'yo. Ito namang beef sukiyaki udon, loaded with tender beef, mushrooms, at veggies sa isang rich soy mirin dashi broth. Meron ding chicken teriyaki. Light, crispy, at sobrang addicting naman ang tempura. Pair it with your udon for the ultimate Japanese meal. Churumaru Udon and Tempura is located at the ground floor of SM City, Pampanga. We invite our Kabalen shoppers na itry and i-visit Churumaru here in SM City, Pampanga. Uy, siguradong mapapa-oishi ka sa sarap. This is Patricia Mamangon on the spot. Oreni Papureng anunsyo ng Ingaldo. Kaya katamong pakibaluan ng bilining panahon king lalawigan, kilub ng 24 oras. Alam bagyo, low pressure area king nualat kilub ng Philippine Area of Responsibility. Makanyan manat ng weather system sing maka-apekto king bansa. Ing northeast monsoon o amyam ing mamapekto king maragula party ng Luzon, kabaging shearline o ing pamisalubong ng marimla at mapaling hangin o easterlies. Amani batan king dagat Pasipiko, yan naman ang mamapekto king Visayas at Mindanao ang magdala namang pamanuran. Kabalen maging parti kaking pamagbalita ketiking News Force Pampanga. Nanumang kaganapan, isyo, reklam king kayong lokal, manyari mong ikwento ay sumbong, kapamilatan na rin numero may yakit king kayong screen. Manyari mo namang mag-post king kaming Facebook account. Panalakaran ng News and Public Affairs Team ng GNN TV44 Pampanga, ingadilan kayong mata sa kalidad ng lokal na pamagbalita,
bilang panatang serbisyo ka rin sa Blanca, Pampanga. Ayel menyo lang yan ang webis, Reme Calapa Historia, Ketiking Provincia. Yako po Benny Ginto at ini ang News Force Pampanga. Balitang tutu, King Balen, susunod.